Good morning guys. So, welcome back ulit sa ating channel. Meron na naman tayong gagawin project. Full pop. Mag-full pop ulit tayo. So, yeah. Hammer type siya. Manchester PCP, galing to kay Sir Toto ng Leyte. So papabulpap niya. So nakagawa na pala tayo ng ano guys, ito yung lulusatan ng trigger. Yan. Yan natin isusuot yung trigger na gagawin natin. So ito, maiksi lang siya. Maiksi lang. So, 2 kalahating dangkal. Sige, tabayan na yung paggawa natin guys. So, gagawin na natin yung trigger niya papunta rito. Ayan o, nilagyan ko na yan ng marka kung hanggang saan yung trigger niya. So, hanggang dito. Ayan, sige guys. Gawin na natin to. So, stay tuned na lang. Yun. Ito na yung trigger niya guys. Yun. Yeah. So, tapos na yung trigger niya. Yan. Next step natin, gagawa tayo ng ng bat. Drawing na natin yung bat niya. Yan, sige, stay tuned guys. Gagawa tayo ng bat. Yan, ito na yung niya, bat niya. So, mahugan na yung kahoy niya guys. Ayan siya. Maigsi lang. Malaki yung ganito niya kasi hammer type. Yan. So, papatapos tayo guys sa furniture guys. Kay Boss Jansen. Yan. Yan tayo nagpapatapos palagi. Yan, sige, stay tuned guys. Papatapos tayo.
Yun o, tapos na o. Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! Wala nga rin, pati pa nag-isim na. Meanwhile, one eternity later. O yun. Tapos na natin yung project natin, guys. Na binulpap natin. Ito na siya.
Maiksi lang siya na magaan. Magaan siya na maiksi. Yan. Maiksi lang siya. Ito, yung unit ni Sir Toto Yepes ng Bye Bye Leyte. Bye Bye Leyte. Ito na yung unit mo, Sir. Natapos na natin. Ito, nalagyan ko ng tornilyo dito kasi ito lang ang mahawak. Tornilyo lang dito. Kaya malayo siya. Ito yung tornilyo niya. Kaya may tendency aangat to. Itong tangke tsaka itong kahoy. Bola lang yan. Naghihiwalay. Kaya nilagyan ko siya ng tornilyo dito. Nakakabit dito sa tangke. Tapos may butas dito guys, oh. Yung adjacent ng power niya. May dito. May adjacent siya dyan. Ayan. So, bali 3 ang bukas. Ngayon, ito na yung unit mo, Sir Toto Yepes ng Bye Bye Leyte. Ito. Sana magustuhan ng may-ari yung ginawa natin sa unit niya. Yun. May sila siya. Mixi na yung laruan niya. Oh, ito. Shout out sa'yo, Sir Toto Yepes. Yun. Sana magustuhan mo itong ginawa nating bullpup mo. So yun guys, nandito na lang yung video natin. Sana nagustuhan nyo rin yung simpleng video natin ngayon, yung pag-bullpup natin ng unit ni Sir Toto Yepes. Yun. So nandito na lang guys. Sa next video na naman tayo magkita-kita. Sana hindi kayo magsawang manood sa ating mga simpleng video. Yun. See you guys. Sa next video na naman.